Ayan, so it's me again, Bisaya Kuday at your service. So ano tayo ngayon guys, check natin yung mga binili natin online. Yung, I have here yung mga in-order ko actually sa online guys. Ayan, so i-check natin kung ano nga ba, or maganda ba talaga yung bumili ka sa online or yung nakikita mo talaga in person, no? So, itong first is, shout out ko lang yung sealer nito na si Abigail Asperas. So, this is the third time na nag-order ako sa kanya. Actually, sa Facebook. Kasi naka-online siya. So, nag-order ako sa kanya. And then, ito siya. So, i-check natin kung maganda ba yung, actually guys, ano siya, from box to siya. So, mahilig lang talaga ako mag-mine, ganun. So, kinuha ko na siya. So, ito guys, yung kinuha ko is, yan, dali lang guys, ha? Oh, siya. So, para makita nyo talaga yung mga napili ko, no? So, this one, ayan. Ito is only, ayan, 50 pesos. So, I will remove this, check natin. Ayan. So, sa 50 pesos na yan is, kasi siya, take all kasi siya na 50 pesos. So, ito yung laman niya. Ayan. Ito yung laman niya, guys. So, ano ilalagay mo dyan? Kung siguro mga panty, ganyan. Yan yung ilalagay mo. Ito yung nakuha ko. Tapos dito naman, pwede mo siyang lagyan ng mga ball pens. Ayan. So, okay naman siya. Ayan. Tapos yung actually guys, ito lang talaga yung nagustuhan ko. Kasi Barbie siya. And then, may kulay pink. Kasi since mahilig ako sa pink. And then, yun. Tapos package na siya is only 50 pesos. So, yung next natin guys is ito, Korean. Yung sa bookmark ng Korean. Ayan. For only 20 pesos. Ayan, nakuha ko rin siya ng 20 pesos. Ayan. Kaya, ko siya kinuha din guys. Kasi, ayan, marami na siya, diba? Ayan, 20 pesos lang siya. Oo, 20 pesos lang siya, kaya kinuha ko siya. Ayan, para sa anak ko. Ayan, 20 pesos. And then, this one. At, ito pala guys is, free siya. Ayan, di ba may na free. Ayan, nakuha ko lang siya ng free. So, parang beads lang din siya. And then, maganda din naman siya na quality. Ayan. Ayan, okay naman siya. Ayan. So, free lang siya, no? Free lang siya. Nabili ko lang siya only free. Free siya. Okay. Tapos, ito naman, guys, is hindi ko alam. Lagay natin siya ng makeup. Ayan. May salamin siya for only 50 pesos. 50 pesos lang din siya. Ayan, malinis pa naman. Ayan. And only 50 pesos. Diba? So, at saka ito naman guys, brand new din daw ito na wallet. Kaya kinuha ko rin siya, no? Ayan. So, ayan. Lagayan ng mga abubot lang. Wala, oh. Wala siyang, okay pa yung niya. Maganda lang siya. So, 50 pesos. So, 50 pesos, only 100. And then, 20. So, 120. And, plus yung free. Ito yung nakuha ko. Okay? So, ayan. Tapos, ito na yung guys, yung sunod. Ayan. 480 to lahat. Ito, naka-bundle nito siya lahat. Parang inisa lang yata niya na nilagay. So, open natin.
So, actually guys, hindi ko talaga alam kung ilan yung na-order ko kasi nag-mine lang ako. So, matotal daw lahat ng binayaran nung kasama ko nung pinick up niya sa dropping center dun sa Baguio is nasa 600 plus. So, hindi ko alam kung magkano yung plus. Basta sabi niya, 600. Kaya, kasi hindi ko alam na, basta lang ako nag-mine. Yan. So, ito yung una kong, sa una niyang live, ito yung nakita ko. Ayan, parang organizer siya. Lagayan lang siya ng mga papeles. Ayan. Tapos mayroong isa. Ayan, package niya sa ganyan. Ayan. So, kinuha ko siya. Kasi, ano lang siya, 50 pesos din siya. 50 pesos din siya, no? So, ayan, kinuha ko rin siya. Tapos, ito naman guys is bundle din siya for only 130 pesos. So, bundle na siya lahat. Ayan. Kasi nag-sale nga siya. So, i-check din natin kung ano yung nilagay. Kasi nga, sa dami-dami ng minayin ko guys, hindi ko alam kung ano ba yung nakuha ko. Kasi sabi niya, screenshot ko, pero hindi ako nag-i-screenshot kasi lang basta lang ako nakikinig. So, ito yung una. Ayan. Parang lagayan yata ng coins. Ayan. Ito yung una kong tapos na din siya. Parang lumiliit siya. Hindi ko alam kung paano. Ayan. Yan yung kasama sa 130 pesos. And then, this one, ayan, lagayan lang ng mga gamot or ano yung gusto mong ilagay, mga pulbo. Mahilig kasi ako sa yung pag mag-travel guys, marami akong mga nilalagay, panty or gano'n. Ito ko nilalagay. Ayan. Kaya yun yung purpose ko na bumili din ako nitong organizer. Tapos, next, ayan, ito. This one is, ayan, parang organizer din siya. Ayan, kasi nga mahilig ako sa mga abubot, lagay-lagay. Tapos, para hindi mawala. Ayan, gusto ko nakasipa rin siya na paglagay. Ayan, ito yung mga kasama sa 130 pesos. And this one is free. Ayan, binigyan na naman ako ng free. Ayan, doon ako magaling sa free kasi pag sasabihin niya, free item na to, nagtatype na agad ako ng free para makakuha ako. So, ito free to. Slim siya. So, pwede ito siya sa sa aking anak. Ayan. Okay. 130. And then this one is 7 na? Happy My Life. Ayan. Meron din siyang guys, meron siyang ayan, maganda din siya. Yun nga, diba, sa sinasabi ko sa inyo guys na mahilig na ako sa mga abubot. Ayan, ang dami niyang mga wallet. Ayan. So, ayan. Ayan. So, ang ko lang nito guys is, gusto ko yung kulay niya. Ayan. So, this is for only 130. Ayan. So, ito naman, yung isang dito, yung bundle din ito, is, ayan. Ito is Sarnis. Ayan. Ito naman ay free. Ayan. Ito free na naman to. Diba? Ang dami kong free. Free to siya. Ang galing ko eh. Free. Ayan. Free. Actually, mayroon na siyang mga flows dito sa niya, dito sa hawakan niya. Pero pwedeng ito yung gamitin mo. Ito yung gamitin mo. Handy lang siya. Ayan. So, wala. Kinuha ko lang din kasi nauna din akong nag-type ng free. So, next is, ayan, ito ding payong guys is free. Itong payong is free din to siya. Na din siya sa akin. Nabigay sa akin ng free. Oh. Diba? Oh. Payong. Free din siya. Kinuha ko na lang din kasi free naman. Ayan. Basta free. Ayan. Type lang. Tapos, meron pa siya dito guys. Ito is bundle din siya. 120. Ano ba to? Ito ay mga yan, collection na mga kitchen. Ayan. Wala lang. Abubot lang. Basta mine lang. Ganun. Tsaka, ito, si Panda pala.
Tapos, ayan. Yan yung laman nito. Ano na siya. Take all din siya for only 120 pesos. And then, yung isa guys is ito. Kinuha ko na lang din siya. Pang pang sapin. Ayan. 50 pesos. Ayan, kinuha ko siya. And then, ito naman guys ay free. Ayan, cross. Free na rin ulit siya. Free siya. Ang daming free. Free. Ito, ang free sa kanya. Parang ano siya, kwentas. Hindi ko alam. Basta ano siya, cross. Cross siya. Putol, manggod ning payong. Oo, kasi free lang. Ayan, putol daw ko no. Ay, umano pala siya guys. O, umiilaw siya. Ayan, ganun. Parang ano lang siya. Yung parang design lang siya. Tapos, ito naman ay sunod. For only 50 pesos ulit. Ayan, wala. Okay siya, walang flows. Maganda. Lagay ng mga charger, cellphone, ganun. Tapos, ito. Marimiko for clinic. Siguro mga ano to, mga free ba. Ayan. So, lagayan ng mga kung ano lang ilalagay ko, mga polvo, ganun. And then, this one is only 50 pesos again. Ayan. Sling bag siya. Yung parang prito sa aeroplano, guys. Ayan. Since nadudukutan tayo, ayan, kailangan natin ng mga sling. Pero actually, wala lang. Nagmain-main lang din ako kasi dahil lang din sa kulay. Oo, sa kulay lang din siya. Ayan. Sling kasi ito siya, oh. Ayan. So, yun lang guys. Yung mga nabili ko. Mga online. Char-char lang. Mga abubot. Ayan. Sabi ng kasama ko, ano daw. Ano daw, yung... Saka ito naman guys. Ayan, binigay lang din to sa akin. Kasi may friend ako, dumaan siya. Sabi ko gusto ko yung bag niya. Binigay lang niya sa akin. Ito. Binigay niya. Ayan. And then, nag-order ako sa Shopee. Order ako ng Shopee kasi akala ko maganda siya. Yung order ko black, dumating is brown. Ayan, ito. Wala lang din. Diba? Wala lang din. Order lang yung order. Tsaka may free siyang wallet. Yung wallet is black. Yung bag is brown. Diba? So, order ko yan sa Shopee. Ito binigay lang. Okay. Tapos, yun na guys. Yun lahat. Tsaka, yan. Yun. Yun yung lahat guys. So, sometimes hindi pala maganda yung mind ka lang ng mind, di ba? So that's all for today guys. Thank you for watching my vlog, and don't forget to on the notification bell and hit the like. Ay, charot lang basta bye bye na guys, and thank you for watching always on my live stream. Ayan. And thank you also to all your support. Ayan. And that's all for today guys. Don't forget to like and on the notification bell. Bye!